Right, dito kami magsasurvey ngayon. Kasama ko si Alex. I guess, tama-tama. Yan. Daming tao. Sir, tanong mo muna sir. Sir, survey lang sir kung may napusuan na kay presidente ngayong eleksyon sir. Dalawa lang naman. Sino sir? Bongbong tsaka Isko. Bongbong tsaka Isko. Bakit Isko na? Bongbong tsaka Isko sir. Dalawa yung pinili. Dalawa lang. Di ba? Isa lang. Dapat isa lang. Di ba? Undecided pa si sir kung ganyan. Undecided pa ako. Oh, sige. Salamat sir. Ikaw sir? Ako? Ano? Ito sa akin tong babae. Ang babae? Si Lini sir. Lini. Thank you. Thank you sir. Ma'am, survey lang ma'am kung may napusuan na kay presidente kayo ma'am. Wala. Hindi kasi wala. Sir, survey lang sir kung may napupusuan na kay presidente kayo sir. Bili lang sir. Thank you. Yes. Ma'am, survey. Yes. Ma'am, survey lang ma'am kung may napupusuan na kay presidente ngayong eleksyon. Si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos si ma'am. Ikaw ma'am. Si Manny Pacquiao. Gago. Jadi ma'am. Ikaw ma'am. Sino daw presidente? Sino presidente mo ma'am? Si Bongbong. Si BBM din. Oh, diba? Magkaibigan kami. BBM din. Pareho rin presidente. Thank you ma'am. Thank you. Excuse me po. Survey lang po kung may presidente na kayo ngayong eleksyon ma'am. Sir? BBM. BBM. BBM si BBM siya. Thank you. Ikaw ma'am, survey lang po ma'am kung may napusuan na kayong presidente ngayong eleksyon ma'am. Pakita nyo, pakita mo. Ha? Si Isko si ma'am. Isko. Yung buhat mo si Isko. Pakita mo. Madam, survey lang kung may napupusuan na kayong presidente ngayon eleksyon. Meron pa. Sino? Lenny Robredo. Lenny Robredo. Lenny. Sulat po si Lenny dyan. Lenny. Ayun, yun eh. Sir, survey lang sir. Baka may presidente ka na sir ngayong eleksyon sir. Oh, Sino sir? Pili ka sir. Marcos, Bongbong. Bongbong Marcos sir? Bakit po sir? Baka may masabi ka kay Bongbong. Wala, siyang gusto ko. Siya lang. Gusto niya lang si Bongbong. Kayo ma'am, dito sir. Ma'am, kayo ma'am, baka may presidente ka na ma'am. Ngayong eleksyon ma'am. Gusto. Sino po? Wala pa? Undecided pa ma'am? Sige. Ma'am, bubuto na kayo ma'am. Survey lang ma'am kung may presidente ka na ma'am. BBM. BBM si ma'am. Sulat kay BBM. Ayun siya sir. Sir, survey lang sir kung may presidente ka na ngayon sir. Hindi pa ako si registered. Hindi ka pa registered sir. Thank you. Dito siya. Ma'am, survey lang kung may presidente na kayong eleksyon ngayon. Hindi ako bumuboto, sir eh. Ay, di ka na bumuto. Hindi, joke lang. Sino po? Botante. Butante ka lang? Sino po? Si Bongbong. Si Bongbong. Ah. Thank you. Bongbong daw. Sulat mo Bongbong. Pasok tayo doon. Pasukin natin yun. Marami tao doon. Ha? Marami tao dyan. Ma'am, survey lang ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election ma'am. Marcos ako. Marcos? Marcos daw si ma'am. Sa sulat. Thank you. Tama, marami tao. Tayo. Pasukin natin to. Astro, welcome to Astro Park. Dito. Against the light. Ha? Ma'am, sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong election sir. May napupusuan na kayo? BBM si sir, si ma'am. Ikaw ma'am? Ganon din. Ganon din. Ganon din daw si ma'am. Thank you po. Thank you. Thank you po, sir. Ito ma'am. Ma'am, survey lang ma'am. Kung may presidente na kayo ma'am. Ngayong eleksyon. Naka-race.
Ay, hindi pa naka-register. Ma'am. Thank you. Thank you. Ma'am, sir, bumuboto na kayo? Survey lang kung may presidente na kayo ngayong eleksyon. Hindi pa po kami bumuboto. Hindi rin. Thank you. Bumuboto naman kasi hindi pa namin alam kung sino. Sir, survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong eleksyon, sir, ma'am. Wala pa? Wala pa? Wala pa po? Wala pa. Decided pa sila. Oo. Thank you. Dito. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir. Kung may presidente na kayo ngayon sir. Wala pa si sir. Decided ka. Dami talaga oh. Saan tayo? Tingnan doon. Ma'am, pwede mag-survey ma'am. Kung may presidente na kayong napupusuan ngayong eleksyon. Siyempre, BBM. Si BBM si ma'am. Opo. Wala si BBM. Alright. Ikaw ma'am. Baka meron na. Ganun din. Ganon din. Ganon din daw siya. Thank you. Thank you. Sir, survey lang sir ma'am. Kung may presidente na kayo ngayon ma'am. Sir. Kung may presidente na kayo napupusuan ngayong eleksyon. Magkano ba yan, Char? Wala pa, sir. Wala pa. Sino sir? BBM. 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 BBM si dalawa? Sa gusto nila. BBM! Tatlo. Ikaw ma'am. Siyempre, BBM. BBM din. Sama-sama sila. BBM. BBM din daw sila. Paglima. Ganun. Para mabina agad. Kahit walang bayad, BBM pa rin. Kahit walang bayad, BBM pa rin. Agad sa OFW eh. Thank you. Magkano? Pag mas malaki yung sa kabila, doon na lang sa isa. Ganun talaga. Thank you. Sir, good afternoon ma'am sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong eleksyon sir. Ano kayo? Eleksyon, kung may presidente na kayo napupusuan ngayong eleksyon. Marcos? Marcos sir. Kayong dalawa po, Marcos? Dalawa daw sila, Marcos. Thank you. Sir, survey lang kung may presidente na kayo ngayong eleksyon, sir. BBM tayo, BBM. BBM. Daming BBM Halos. BBM! BBM daw, sir. BBM! Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima. Dahil hindi kami bubo. Puro BBM. Puro BBM. Pito. Dalawa, tatlo, apat. BBM. Lahat sila. Thank you. Siyam. Nabayaran na ba ang utang sa Pilipinas? Malaki pang utang ang. Panutin mo naman. Survey lang ang survey. Sa YouTube po, YouTube lang. Survey? Opo. Ano pangalan ng YouTube? Wala na. Boy Electric TV. Ano? Electric TV. Boy Electric TV. Boy Electric TV. Boy Electric TV. Mamaya, search mo lang. Mamaya. Okay, sir. Upload doon mamaya. Mamaya, upload doon mamaya. Oo. Ma'am, survey lang kung may presidente na kayo ngayon, ma'am. Sir. Meron na kami presidente. Sino po? Si Lacson. Lacson daw kayo, sir. Lacson kayo, sir. Kayo, sir. Survey lang, sir. Lacson, tatlo. Ikaw, sir, Lacson ka rin, sir? Saan yan? Survey lang, sir. Survey Presidente. lang. Dalawa pa yung Lacson, dalawa. Sige, advance nyo. Sino po? Yung pangako niya sa amin. Ang pangako niya si Lacson. Lacson din. Tatlo na sila. Advance niya yung pangako. Oo. Maging landless, homeless kami. Dahil dyan. Sige, sir. Parang lang. Thank you po. Ma'am, survey lang, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong eleksyon, ma'am. Wala pa na po. Wala pa? Basta muna. Ikaw, sir. Baka meron na, sir. Kinaikilatis. Baka patante. Hindi pa butante si sir. Thank you. Vlog lang, sir. Sir, baka Sa presidente ka, sir. So, ayun na guys, dahil
lumapit si Kuya Guard sa atin at sinita tayo na bawal daw mag-survey dito. Saan Escobar? Kaya out of 35 respondents, si BBM nakakuha ng 29 votes, equivalent to 83%. Kay Lini naman nakakuha ng 2 votes out of 35, equivalent to 6%, at 3% naman kay Isko, isang percent lang, isang vote lang. 0% naman kay Manny at Masyadong sinabi. 9% naman para kay Ping Lacson. Ha? Tatlo lang po ang nakuha niya out of 35. Salamat sa panonood at huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell button para sa susunod nating video. At i-share niyo na rin po para updated kayo. Salamat! Mabot na ba